Lakad-lakad lang sa compound, hindi makapag-bike. Hello. Kamusta kayong lahat dyan? Welcome sa bagong video ng Bike of Ben. Ito na ang ating vlog number 20. So now, meron pa rin tayong lockdown dito sa Lesotho. Kaya hindi pa rin tayo makakapag-bike. Sayang yung panahon ngayon, no? Ang ganda, maaraw. Sarap sana mag-bike. So sa video na to, ang gagawin natin ay magwa-bike check. Sa mga previous na video ko, kung napansin nyo, meron akong ginagamit na kulay orange na mountain bike, dual suspension. Ang bike na yon ay silverback slider 2, 27.5 ang size ng gulong at 2016 model. Bali, sasabihin ko sa inyo at papakita ko yung mga specs ng mountain bike na yon. So tara, check na natin yung bike. Okay mga kasama, ito ang frame ng bike ko. Silverback Intelligent Design System 6061 alloy tubing. Magaang siya. Tsaka gusto ko yung kulay kulay orange. Medium yung size ng frame ko. Then dito naman tayo sa front fork. Rock shocks Sector Gold RL 140 ang travel niya, solo air, tapered alloy steerer. Ito naman yung gulong ko, 27.5 by 230, tubeless na siya, Maxxis Aggressor. Gusto ko tong gulong na to kasi makapit siya sa lupa tsaka sa dirt, kaya mas magandang magmaneuver kapag nagbabike. Okay mga kasama, so ito naman ang front hub ko, Shimano Deore HBM 618 ang front. Ang rear hub ko naman Shimano Deore din, FHM 618. Sa pedals naman, unfortunately ito lang ang ginagamit ko. Yung pinabili ko na pedals na-stock sa Pilipinas,
Ipabili ako ng Rock Bros na ipabili ako ng Rock Bros na pedals, pero nasa Pilipinas pa. Ito yung itsura niya, makikita niyo sa picture. Yung brand ng crank pati ng cassette ay Shimano Diore 2x10. Ito naman yung front derailleur ko, Shimano Diore FD M616D. Ang rear derailleur ko, ang Shimano XT Shadow Plus. Ang brand ng chain ko ay KMC Z Narrow. Ito naman ang brake disc ko sa front, Shimano pa rin. Ang size niya is 180mm. Sa likod naman, Shimano pa rin. Ang size niya ay 160mm. Ang rear shock ko, Fox Float Evolution Series. Okay, pumunta naman tayo sa handlebar. Ang brand ng handlebar ko ay Sector. 15mm rise, 740mm width, 2014 DB alloy. Ang brake system ko, hydraulic syempre, Avid Elixir. For me, maganda tong brake system na to. Ayan. Yung brand ng bike na to, itong Silverback Slider 2, through axle na siya. Kaya mas maganda. Yung handle grip, mga kasama, pasensya na kayo pero nakalimutan ko na yung brand. Pero pinabili ko to sa Pilipinas. Double lock siya. Mas maganda ang double lock kasi pag gusto nyong palitan, madali lang alisin. Yung shifter ko, syempre, ang brand ay Shimano Diore pa rin. Yung seat post, unfortunately, manual pa rin. Pero by early next year siguro or later this year, bibili na ako ng dropper post. Last but not the least, ito naman ang saddle ko, ang WTB Silverado. So yan mga kasama, ang specs ng bike ko. Ang Silverback Slider 2 2016 model, 37.5. Overall ang performance naman ito so far maganda. Satisfied naman ako, lalo na pag nagbabike kami sa bundok. Ayos na ayos gamitin. Again, thank you very much sa panonood nyo ng video na ito. Sana nagustuhan nyo. Sana matapos na tong coronavirus na ito para makapag-bike na tayo uli. Sa mga bago sa channel ko, please like and subscribe and also hit the notification bell. I-like nyo rin yung Facebook page namin, Pedal Chain Matter Michaels. So hanggang sa susunod na video natin uli. Thank you very much. Kita-kits tayo. Keep safe.